So na-road test ko mga katropa. So hindi talaga tumataas yung RPM nya. What's up mga katropa? So mayroon tayong GMC Yukon XL 2000 7 model. So ang kinocomplain ng customer nito mga katropa, bigla siyang namamatay, tapos yung RPM nito hindi tumataas mga katropa. So i-check muna natin sa computer kung ano ang problema nito mga katropa. Ito yung trouble code nya, throttle position sensor performance. So mga katropa, may trouble code din siya ng crankshaft position sensor. So ang crankshaft sensor mga katropa, kasama tong RPM nito. Pag sira yung crankshaft sensor nito, hindi talaga tataas yung RPM nito. So kailangan natin i-check ito yung electrical nya at saka yung crankshaft sensor nya mga katropa. So mga katropa, tinanggal natin yung crankshaft sensor. Yung crankshaft sensor nito mga katropa dito sa may starter, malapit sa starter. So kailangan mo tanggal yung starter para matanggal yung crankshaft sensor nya. So mga katropa, tatlong wire lang ito mga katropa. Isang 5 volts reference, tapos signal, tapos low reference. So ito yung electrical nya. I-check muna natin yung 5 volts reference nya mga katropa. Ang 5 volts reference nito mga katropa, color ng wire is purple, white. Nakakabit na yung multimeter natin dito sa socket ng crankshaft sensor. So i-check natin mga katropa, okay siya, may 5 volts reference siya, 5.3. na-repair na dati ito. So tingnan nyo, na-repair na to, galing na to sa bilang shop, ni-repair nila, pinalitan nila ng crankshaft sensor. Ganun pa rin ang low reference nya, okay naman ang low reference nya, wala nang ibang problema to kundi ang PCM nya, powertrain control module. So i-order natin yung spare parts nito mga katropa. So mga katropa, ito na yung computer nya, si Kanal ang nabili nila. Tatanggalin natin yung computer nito, palit natin to, tapos ipaprogram natin ito sa online sa Asidelco mga katropa. Kasi pag pinalitan nito ng computer, tapos hindi mo maprogram, hindi mo program yung PCM nya, tapos yung susi hindi under to mga katropa. So mga katropa, nakabit natin to, program natin to sa may online sa Asidelco mga katropa, GM service mga katropa. Tapos login natin yan. Open natin yung Google Asidelco TDS. Login natin to mga katropa. Tapos mga katropa, ibaba natin to. Yan, tapos check, agree, continue. Punta ka dito sa may BIOS, admin. Okay. Tapos dito tayo punta dito sa SPS, Service Programming System. Click natin yan mga katropa. Tapos start SPS. Hintayin natin yan download. So open natin, run natin. Escape. Punta tayo dito sa may replace ECU, engine control unit. Tapos dito tayo next Yukon XL. Yan mga katropa, ang bin number nya, yun ang i-input natin doon. So mga katropa, ito yung bin number nya, yung kinuha natin dito sa may pintuan nya. Ito yung bin number nya, in-input natin. Okay, next natin mga katropa. Siyempre papunta tayo dito sa may ECM, engine control module, kasi engine control module yung ipaprogram natin. Next, check natin to. Next. So antayin natin to mag-download na ma-pull ito mga katropa. So
call ang mga tropa. Tapos natin yung program yung ECM niya. So punta tayo dito sa BTD. Learn natin yung susi nito. Ito pala, replace vehicle depth deterrent, learn ECM or PK3 replace. So dito tayo mga tropa. Next. So mga katra, tapos na. Antayin na lang natin. I-start natin yung sasakyan. So mandyan na mga katropa. Road test natin, titingnan natin kung may problema ba iba o wala na. Actually yung traction niya nito, yung ilaw na to, traction, ang problema nito is steering angle sensor. So road test natin mga katropa, titingnan natin kung babagsak ba yung RPM niya. Okay na siya mga katropa. So binuksan ko yung TCM nito, wala naman akong nakita na sunog. Pero hindi porke na wala sunog yung TCM niya, hindi na problema. So marami na ako na encounter ng ganyan. Hindi lang itong GMC. Marami na ako na encounter niya, binubuksan ko yung computer tapos titingnan ko kung may sunog, wala. So kailangan mag-diagnose talaga kayo, sure ball yung diagnose nyo. Huwag kalimutan na i-subscribe tong YouTube channel ko mga tropa. Kasi para marami pa tayong i-upload na mga videos na trouble natin ng mga sasakyan na nagawa natin. Tawagan natin yung customer nito. Kunin yung sasakyan.